Hello guys! Welcome back to my channel. So, pasensya na ganito yung boses ko kasi kagigising ko lang. So, today, gagawa tayo ng graduation makeup tutorial. So, yung ginawa ko dati, graduation picture yon, yung para sa toga picture nyo, yung mga ilalagay nyo sa dingding nyo, ganun. Pero itong graduation makeup na gagawin natin ngayon, ito talaga yung pwede nyong gamitin or pwede nyong gawin sa mismong graduation din nyo. Oh my God! Gusto ko i-congratulate lahat tayo nag-graduate ngayong 2018. Oh my gosh! Ayun, congratulations sa ating lahat, guys. Alam ko sobrang dami nating pinagdaanan. Sinasabi kong natin kasi ka-graduate na rin ako, pero sa June pa ako. June 25 or 26, hindi pa alam kasi August to May na yung school calendar namin. Pero alam ko na mas maraming ka-graduate ngayong March or April. Kaya ito, ginagawa ko itong makeup look na ito ngayong March. So, itong mga makeup na gagamitin ko ngayon, ito yung mga makeup na tried and tested ko na talaga sa pangmatagalang makeup. Kasi yung graduation, baka whole day mong suot yung makeup mo, wala kang time mag-retouch. Wala pa pala akong toga, guys. Kaya nakaganitong blouse muna ako kasi wala pa akong toga. Sa May or June ko pa makukuha yung toga ko kaya hindi ako nakatoga ngayon. Sorry, guys. I'm so sorry. Pero, ayun. So, just moisturize your face. Kahit anong moisturizer na ginagamit niya. Pero ako, ginamit ko yung Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel Mist. So, una sa lahat, mag-moisturize tayo ng ating lips. Ang ginagamit ko talaga yung Charm Lip Primer ko. Kaso kinuha na ng boyfriend ko kasi naubos niya na daw yung kanya. Dalawa kasi yung gano'n namin. Binigyan siya ni Miss Charm ng sarili niya. Tapos naubos niya na daw. Hiningi niya yung akin. Kaya ito yung gagamitin ko ngayon, yung Glossier mintbalm.com. So, ilalagay ko na lang lahat ng details sa description box, guys. For the primer, ito yung gagamitin ko yung Baby Skin Pore Eraser by Maybelline. I don't normally put primer all over my face, pero this time, ilalagay ko siya sa buong face ko para mag-stay talaga yung makeup natin. So, for the foundation, I will recommend these two. Ito yung Wet n Wild Photofocus Foundation, and then yung and then yung Fit Me Matte and Poreless. So, ito talaga, tried and tested to mga be. So, pareho itong safe sa flashback. Yung pag nag-picture kayo, walang white cast kasi wala silang SPF. Especially this one kasi ito made for photos talaga to or videos and everything. Almost parehas lang yung price range nilang dalawa. The difference is ito wala sa drugstore. Pero soon, magkakaroon na sila sa drugstore and then ito nasa drugstore. Another difference na kung papapiliin ako kung anong gagamitin ko sa graduation ko, ito yung gagamitin ko. Simply because, hindi ko to gusto ng ito lang. Pag ginagamit ko to, dinadagdagan ko siya ng moisturizer. Kasi pag ito lang yung ginagamit ko, ang cakey niya na sa face after ilang hours. Pero ito, hindi niya ginagawa yun. And sa graduation ko, gusto ko as in full coverage yung face ko. Kaya ito yung gagamitin ko, hindi ito. For the concealer, ito yung gagamitin ko, yung Maybelline Fit Me Concealer. So, hindi ako normally nagbe-baking, pero this time, i-bake ko yung under eyes ko para sure na hindi talaga siya mag-crease at nandyan lang yung concealer all day. So, gagamitin ko ito aking Naturactor loose powder. Parang magbe-bake ako, pero sobrang bilis lang. Siguro mga 5 seconds lang. Kasi ganong duration lang nag-work sa akin yung baking. Pag masyadong matagal na, nagke-cake na sa akin, yun lang yung mabilis lang. Siguro mga 5 to 10 seconds lang. Tapos tatanggalin ko na agad. Yun ang perfect sa akin. So, yung under eyes muna yung sinet ko ng powder para hindi na siya gumalaw dyan. Hindi na siya mag-crease. Para flawless na siya all day. Kasi gagamit pa ako ng liquid products dito sa face natin later. So, para sa kilay, ito yung gagamitin ko yung Maybelline Fashion Brow. Using my Zoeva inspired eyebrow brush. I will take this one. I-outline ko lang yung kilay ko gamit ito. Tapos, i-fill in ko na yung loob ng kilay. So, dito kailangan mo talaga on flick yung kilay mo bakla. So, i-deepen ko lang itong dulong part, yung tail part ng brows, gamit yung wax type na yon para super nanunusok ang dulo mga be. And then, I will use this shade. Oh my God, sobrang daming is. At i-fill in ko lang din yung loob ng brows para maset yung wax na yon. So, kukunin ko itong aking LA Girl Glow Blush and Contour and Highlight Palette. Oh my God, napakarami. Blush collection lang pala. Blush collection lang pala yung pangalan niya. LA Girl Blush Collection in Glow. Kukunin ko itong contour or bronzer shade. I will use it as my transition shade. Lalagay ko na rin siya dito sa baba. So, i-blend ko lang yung edges. So, nakalimutan ko kayong i-zoom. Ayan, para mas makita niyo yung mga kulay.
And then, gagamitin ko itong aking Everbelen na pink eyeshadow palette. So, ang problema ko lang dito, puro shimmering shades niya, kaya kailangan ko pa ng transition color. So, ayan, sobrang dumi niya na dahil well-loved na well-loved ito. Kukunin ko yung same brush na ginamit ko kanina, itong maliit na fluffy na yan. At kukunin ko ito, tapos ilalagay ko lang to sa crease. Parang yung pinaglagyan natin ng bronzer shade kanina, pero mas mababa. See? Ayan na, parang mas naging orangey, naging bronzy yung kulay dito. So, using a flat eyeshadow brush, babasain ko siya gamit ang aking setting spray. And then, ipag-mix ko itong dalawang shade na to. Lalagay ko lang siya sa eyelids. Okay, ayaw niya lumabas. Gamitin ko na lang yung daliri ko. See, nagmumukha siyang rosy Cheverloo dyan. Using the same transition brush, kukunin ko itong darkest shade. Pero sobrang konting-konti lang. Ilagay ko lang dito sa outer V. Sobrang konti lang para magkaroon lang tayo ng definition dyan. So, kinuha ko ulit yung flat eyeshadow brush kanina para mas dikit at saka mas accurate yung kulay niya dito sa baba. Hindi siya magmukhang black eye, be. So, this is it for the eyeshadow. Pwede naman kayo gumawa ng color range na gusto nyo. Kasi gusto ko yung parang pinkish, bronzy, rosy Cheverloo eyes. So, maglalagay ako ng super duper liit na wing liner. Gagamitin ko itong aking Gigi Hadid na eyeliner. Feeling ko available pa to sa mga Maybelline kasi limited edition lang to. Pero this is the best eyeliner talaga na nagamit ko. Sobrang precise ng tip niya. Tsaka kahit yung kadulu-duluhan ng tip niya, meron pa rin siyang eyeliner. And then long-lasting din siya, hindi siya nagsasmudge. So, hindi ko na i-curl yung lashes ko kasi nagpa-lash lift na ako. Kaya normally nakaganyan, naka-lift talaga yung lashes ko. So, gamit na ako ng mascara para magkaroon ng matibay na foundation ng ating falsies. So, for the falsies, I will use my Taiwan Lashes in the number 218. So, nag-falsies ako at saka nag-eyeliner ako kasi nanonotice ko pag sa mga pictures, hindi na nakikita yung mata ko as in kahit yung eyeshadow ko, wale. Hindi sila nakikita sa pictures. Tapos, parang mas malaki pa yung eye bags ko kaysa sa mata ko, yung mga ganong point. Kaya naganyan ako para pag nag-picture, kita talaga mai-enhance yung eyes. Minsan lang naman tayo magka-event ng ganun, di ba? Once in a lifetime lang tayo gagraduate, kaya dapat pak na pak yung mga graduation pictures natin. I mean, yung actual graduation pictures. So, for the cheeks, I suggest na gumamit muna tayo ng cheek tint, lip or cheek tint, kasi pag nag-fade na yung blush, andyan pa rin yung tint nung cheek tint. So, trick yun na nalaman ko kay Nanay Aisha. Nanay Aisha, you're the best. Kaya, ito yung gagamitin ko yung aking charm in my favorite shade, Kiss Me Better. So, ilalagay ko muna siya sa aking cheeks. And then, i-blend ko siya. Pwede nyo tong i-blend on top of foundations kasi hindi siya madaling mag-set. At saka, ayan, nabe-blend mo muna siya bago siya mag-set. Hindi siya yung ganong type ng cheek tint na madaling mag-set na kailangan mong ganunin. Hindi. Kaya, nagagamit ko to on top of foundations. For the highlight, gagamitin ko itong aking LOL Liquid Highlighter. Creme Illuminator pala. Para alam nyo yun, para pagpunta mo sa stage best, nandun na sa yung ilaw. Ay, masisilaw silang lahat sa highlight mo kasi ganyan ka maglalakad, diba? Kunin mo yung diploma mo. Tapos nandyan yung, oh my gosh, best. Parang ikaw na yung spotlight, ganun. So, nilalagay ko muna siya dito sa kamay ko bago ko siya ilagay sa aking balat. Sa aking cheeks. Oh my gosh, basa. Mas gusto ko na yung term na basa kaysa sa blinding. Pagdating sa mga highlight, alam niyo yun kasi pag wet look, parang pagbasa, parang natural na nanggagaling sa loob. Nag-glow talaga yung skin mo from the inside. Ayoko kasi nung tipo ng highlight na pag nakaharap ka, kitang-kita mo yung chunks ng highlight. Ayoko nun. Parang mas gusto ko yung pag tumagilid ka doon, nila nakikita. At saka yung nakikita nila sa harap, glow, basa, hindi blinding. So, yung natira, ilalagay ko na lang dito sa aking nose bridge. Di pa tayo nagko-contour dyan. Huwag kayo mag-alala. Magko-contour tayo dyan, mga beron. Yan man ako. Reyna ng contour ng ilong dahil wala akong ilong. Kukunin ko yung pinangkilay natin kanina. As in, ito talaga yung brush with the pangkilay and everything. Tapos, i-ano ko dito sa ilong ko, be. Para diretso, tapos pakak na pakak yung ilong natin, mga be. Isa na lang ako gumraduate. Dapat matangis ako. Kukuha ko ng brush, tapos i-blend ko na lang siya. So, tapos na ako sa cream products ko. So, isa-set ko na sila using my glow palette. I will take this pink blush. Yung medyo light pink. Maganda pala yung pigment nitong blush collection na ito. Kaya, hinay-hinay lang sa pagkuha, mga be.
Tsaka hindi mo naman kailangan ng super pink pa na blush kasi meron ka ng cheek tint sa ilalim. So, I will take this highlight shade mula dito sa palette na ito. Sobrang subtle lang itong highlight na to, guys. Hindi siya yung blinding. Sobrang subtle niya lang. Para lang maset yung highlight natin kanina kasi baka gumalaw kung saan pumunta yung highlight natin, be. And then, isa-set ko ng aking buong muka. Pero sobrang light lang para hindi matakpan yung mga powders, para hindi matakpan yung mga blush, yung mga highlight na ginamit natin kanina. Pwede rin kayo magbaon. Siguro naman sa mga toga, may bulsa-bulsa yun, di ba? Pwede kayo magbaon ng kahit pressed powder lang para hindi kayo magmukhang oily. Iba kasi yung glowy look sa oily look, mga be. Alam kong alam nyo yung ibig ko sabihin. For the lips, tulad ng sinabi ko kanina, lip tint muna. So, for the liquid lipstick, gagamitin ko itong aking Vice Cosmetics in the shade Cheverloo. Tada! Ayan, mukha na tayong Barbie, mga be. So, isa-set ko na lang ang aking face gamit itong aking Charm Pore Minimizer Mattifier Setting Spray para all day talaga ang makeup natin, mga be. Pak. Papatuyuin ko lang siya, mga be, and I will be back for my outro. So, this is the final look, guys. Thank you so much for watching this video. At sana nakatulong ako. Hindi lang yung specific na makeup na ito. Kasi choice nyo naman yan kung anong colors yung gagamitin nyo sa eyes nyo, yung lips nyo. Lahat nasa sa inyo yan. Pero sana nakatulong ako kahit konti sa mga tips or sa mga products na pwede nyong gamitin. Ayun lang, guys. Thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan from me. And don't forget to click that notification bell to be notified whenever I upload a new video. And don't forget to follow me on all my social media handles. At congrats ulit sa atin lahat nag-graduate ngayon 2018. Thank you so much for watching this video, guys. And I will see you in my next one. Bye-bye!